This is Dr. Mary Balles. Ang topic natin ngayon ay kung paano pumili ng gamot para sa ubo. Napapansin ko na karamihan sa mga pasyente, bago pumunta sa doktor, ay umiinom muna sila ng mga over-the-counter na gamot na para sa ubo. Minsan, ang naiinom nila na gamot ay mas nagpapalubha pa sa kanilang mga karamdaman dahil hindi tama ang naiinom nila na gamot. Ang video na ito ay ginawa ko para magabayan ang mga pasyente o ang mga viewers sa pagpili ng tamang gamot para sa ubo. Ang ubo ay may iba't ibang sanhi. Example, pwede itong isang viral infection or bacterial infection. Pwede itong asthma, allergic cough, COPD or chronic obstructive pulmonary disease, PTB or pulmonary tuberculosis. Ina lang ito sa mga pwedeng maging sanhi ng ubo. May mga ubo rin na dahil sa gastroesophageal reflux at pwede ring cardiac in origin ang sanhi ng ubo. Kaya mas mainam pa rin na magpakonsulta sa inyong mga doktor kapag inuubo. May 3 uri ng gamot laban sa ubo. Ito ay mucolytic, expectorant, at antitussive. Ang mucolytic ay nagpapalambot ng makapal at malagkit na plema na humaharang sa daluyan ng hangin upang ito ay madaling mapalabas. So tumutulong ito sa paglabas ng plema. Ang mga gamot na under sa mucolytic ay ang carbocisteine, ambroxol, acetylcysteine, at bromhexine. Ang expectorant naman ay tumutulong magpalabas ng plema na bumabara sa lalamunan. Inirekomenda ito sa ubong may halak or pumuputok. Halimbawa ng gamot na ito ay ang guaifenesin. Ang antitussive naman ay uri ng gamot na pumipigil sa pag-ubo. Ito ay inirekomenda kung ang ubo ay nakakasagabal sa pagtulog o nagiging dahilan ng pagiging hindi komportable ng tao sa araw-araw niyang gawain. Halimbawa ng gamot na ito ay ang dextromethorphan. Bibigyan ko kayo ng isang halimbawa kung bakit pwedeng lumubha ang pakiramdam kung mali ang gamot na para sa ubo ang inyong mainom. Halimbawa, ang ubo mo ay maraming plemas at nahihirapan kang palabasin ito, pero ang ininom mong gamot ay antitussive kagaya ng dextromethorphan, mas lalo kang mahihirapang huminga dahil magkaklag ang plema sa daluyan ng hangin. Tandaan ninyo na kapag ang ubo ay productive or meron itong phlegm, ang pagpipilian yung gamot ay ang mucolytic at expectorant. So under sa mucolytic ay ang carbocisteine, ambroxol, acetylcysteine, at bromhexine. Sa expectorant naman, under dito ay ang guaifenesin. Kung non-productive naman ang cough, meaning wala itong plema, at nakakasagabal ang pag-ubo sa pagtulog o sa mga gawain, ang choice naman para dito ay ang antitussive. At ang example nito ay ang dextromethorphan. Huwag lang kalimutan na ang dextromethorphan ay pwedeng magpaantok at pwedeng maging sanhi ng pagkahilo. Kaya dapat iwasan ang pag-drive at ang pag-operate ng machine kapag nakatake ng dextromethorphan. Magpakonsulta sa inyong mga doktor kung ang ubo ay hindi nawala after 3 days. Kung may bago kayong natutunan sa ating video, please click the like button. Para ma-notify kayo sa aking susunod na video, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the bell button.